Okay, what's up guys? Sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng libreng 50 pesos load sa Gigalife. But before that, kung TM, Globe or Sun user ka, wag mo na lang tong ituloy dahil applicable lamang ito sa Smart and TNT. So open muna natin ang Gigalife natin and hintayin lang natin. As you can see, meron akong 75 points dyan. Every point is worth 1 peso load and pwede nyo gamitin para mag-redeem ng rewards. Narito ang mga listahan ng rewards na pwede mong i-redeem. Makikita mo dito na may Giga Video 50, Giga Video 99, and Giga Stories 50. Pwede kang makakuha ng 10 points kada number sa first 5 numbers na malilink mo. So may free 50 points ka nang makukuha. Pero dapat Smart and TNT. At kung meron kayong PLDT Home Wi-Fi sa inyo, pwede nyo rin malink ang number doon. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-link ng number. So, click nyo lang tong account. And pwede kayong humingi ng number sa kapatid, kamag-anak, or classmates mo. Type nyo lang dito ang number. And click link account. Hingin nyo ang code. Pag nakuha mo na ang code, type mo lang dito ang code. And click proceed. So, hintayin mo lang ang confirmation text message ni Gigalife. And then, maghanap ka ulit ng 4 pang number. At ulitin mo lang ang procedures. Tas may 50 points ka na pang claim ng Giga Video 50.